This podcast is brought to you by TakTak Computer Vendor, ADB Driving School, O Foodie, Sheen Aesthetics, Dirtbag, Brainlinks Career and Learning Center, Uy Masoy Fighter Wine, Rhapsody Cactus Juice, Mustang Alchemix, D3 Lia Aggregates, Highlight Water Care, and Mount Millionaire Impasog Ong Bukidnon. Check. Yo. Alas 9 sa atong oras. Wow, burag okay lagi mong kuan ron. Burag tinaw lagi ka karon imong video ron. Ang audio na Na, klaro na. Okay. Burag dili na lagi pipitsugin. Basta skate. I miss you, die. Lagi, di sa gini mga gikat ng sakit, di ka tari agi mga EROR, kinano ko. Kadala mo na. Alright, last week, wala na punta nakakuan. Bro, nalagi ni mga, di man sure, di pwede lagi mga maayo lagi. Basta, kanina bitaw mga mulgar na bitaw taga ng mga kaagi, bitaw na di maayo. Pero di yun mo wala mga stars. Gaba, no? Na ay mga kanangkuan ba? Burag nag-ingon ba nga kanang ipadayon ninyong pagka-packboy? Ayun na ninyo i-forgive ng mga nga. This will change. Continue na. Burag na, grabe. Until now, akong arthritis, daw nakalakaw na ko, pero until now, bro, napagay po siya sakit, pero nihiyos ng hubag. Tapos nakulban mo ko sa mo last week na ko nagpositive sure ka dahi. Kaya nag-ubos. Na siya kumit kaya tingnan ako pag wake up na ko sa morning ni Karat ako tutulan. Di ako kaya basi ka ng kuan inuman akong tubig nga now. Bait di ubo man ko dahi. Hala. Hala, ni ubo ko. Niinit lang ko bayot. Dali ko kuhag asin dahi. Nadabi? Parat man. So napay lasa. Yan na akong big sa akong ilong. Alang pa, okay pa ko. Wish di pa duty din 1 week day. Age duty 1 week, ago. Sige pa. So wala kayo pa duty 1 week day yun eh? Kuwagin sa among sa office nga. Pag nakayabation, 1 week yun din sigela. Lagi ba? Dito ko siguro kinabakunahan. Basi COVID na ginto, pero tungkol kinabakunahan naman ka, mas less naman. Huwag ka nagpaswab. Wapod ko, gikan ko nag-antigen. I know, bisag gikan ko nagpa-antigen, it doesn't mean man biya nga nagpa-antigen ka karon pagkaugma, dili ka mag-COVID. Kay may magbuingon ng virus na ipagdula na siya kay nagpa-antigen na ba naghapon. So nag-antigen ka? Nag-antigen ako itong mga past like 2 weeks ago. Wala kay, pero katong paggawas ang symptoms ni mo, ano na mo itong mga ilatilan na, wala na? Wala na. Basi wala mo na to, tapos sana may magitumar, mga tambal. Kuan ra bayo flow ka ng mga newset din tubig-tubig na yun. Pero at least wala niwala ang panlasa, bitaw, tinon? At least wala gid mo gito siya kung main or kay kung pagkuan ko adto kay na COVID mo go last year. So ala din na COVID na iko kid ka COVID last year? Last year, October. Okay. Tuker kayo kay pag to kay kanang mubiyahe ko adto og Cagayan, so mga around October to siya, so nagpa-PR pagkuan ko nagpa-test. Pagpa-test ako pagkuha sa dugo is ang result is antibodies for cell recoveries from COVID. So ana siya nga sir na COVID kagikan kay ang amo nakuha nga sample sa imo is antibodies na recovery cells na. So, kibali, paulahin na lugar, burag sa, dito na pa, nga nawala na siya, aliha ko nakabalo. Pero before na siya na-happen, lagi din time nga naligo ko nga, pag anak ko, something sabon na whiz by Harvest. Kif man siguro ni, asa ni itilap na. Zumber na ko ba yun? Sabon. Ang sabon may nabasang inlan? Sa England. Pagkaugma, nagpalit ko Bioderm nga puti. Ano beta ng Bioderm nga puti? Familiar ba yun sa ito nga ba? Ganun paborito ka na sa mga motel. Ganun paborito ka na sa mga motel ng Bioderm, no? Sila may pinakagamay og size dahil wala may laing sabon, wala may safeguard. Okay. Bioderm lang.
di ay. So to, palit ko gamay, anak ko, kanina, kay, agwi ba yun kay Wiz, magyapon dahil. Di ako kay mauna ni siya. Then ba yung nagkaon mi? Na sinugba. Nakagituklod-tuklod naman ako sinugba dahil. Di naman ako masimutan na sinugba. Then to, hangtod sa, pila ka wisan ako, muna siguro ni, or dili siguro ni, hindi ko sure kay mapadlok po kung magpa-test last year. Sa una ba kay kwaon kasi yung balay. Lagi. Huwag ka balik, pagdala sa may firing squad na dahil kagi. At yun na nagkaguman. Isolate na dahil ka. Bago mo ng COVID, isolate. Kamu to nga, wala ra din. Pag human, pagpa-test na ko, nalibalik na akong panglasa, o kuan, muna ito siya. So, wala, so mild ra lugan na, mild ra ka? Oo, mild ra. Tapos wala ka to na, kuan, wala pa ka nabakunahan? Wala pa ko nabakunahan. Wala pa. Okay, masamang damo, gili ka dahi. Pareha na ba yun? Mga nailaing mga duga sa babae, so medyo okay. Ay! Mayo nga, adlaw na itong talam. Kung unsa man may adlaw nga naminaw ani sa mong podcast, may buntag, may udto, may ngapon, may gabi. Yes. Yan na po ang show X-Pac Boys. Actually, grabe. Supposed to be once a week tungod sa mga pangitabo. Like I said, ako po, grabe akong arthritis. Kani po kung arthritis na ako, bihira. I don't know kung itong panahon sa MOR, nakita ba kasi ako sa una dahil nga na-arthritis ko nga, gadala kong saklay. Kita ko ba yun? Duty ka nga sa nilas, katulad sleeper kang amo kang sawayon nga mga PWD duty I don't know, once a year na nga na may tabo ka nag yung grado. Katong kuan nagjampak ta katong dito sa jampak dito sa VIP. Nagpiang ka. Tama. So anak ko, yes, yung kinky ang diri. Mo po rin tapos ako to na mag-TV kung nangaon may pansit bitaw nga mag-TV nga nagsianga ko. Tama. Sama na. Ano man yung na lagi siguro pag good looking. Okay. Abi ko bang nindot ni mga duga sa babae, tangan mo nagkakatake naman ng tani. Anyway. Depende daw na sa kuan if sobra ka batanon daw makagaba. Munang kikian. Sobra ka bata. Mayo nga, may adlaw ka natong tanan and again, ito po nga mong podcast. So, kasagara, kaniya mong live karon makita ni like after ani or pagkaugma ani, ginadelete na mo kay para nagi-essence po ang podcast. So, gina-upload din na mo ni sa Spotify. So, that's why kung salamat sa pagsunod. Kung wala pa mo nakasunod sa Spotify, search lang ninyo ang Bitok-Bitok University na dito ang atong podcast. So, syempre, muna ang podcast namo ni, by the way, ako dahil si Bernie Bitok-Bitok o kauban si... Yes, of course, Dodong Guapa in the house, yo. So, nako sa Cagayan de Oro, si Dodong Guapa na diya sa Butuan City. Butuan City, California Springs. Kumusta mo sa Butuan? In fairness ba, ni baba na bedri ang kuhan sa Cagayan de Oro? Medyo at least less 50 na. Speaking of COVID, magud, ang gusto na itong tanawon nga trend, ang ginahype magud sa media is total cases. Total cases, syempre, di na siya maubos. Total gani. Di siya maubos. Dapat dito ta mag-concentrate sa active, unsa iyang dagan per 3 days ba, per 4 days ba, nga active. Tapos i-highlight po lang itong mga recoveries pa dito, mga hubag-hubagan na mga bagong kaso na mga ngayon na tala sa ako, Ginoo ko, Jesus. Ato galing yan po, hopefully, ma-zero na ginang patay. Bisa ka ng patay lang, wala na. Suminto ni talab na ang mga sitawan ng mga vaccine. So at least... Kaysa Manila mo 20k beto sila per day pero karon agahapon is murag ni 13k sila sa per day so murag 7k ang nabawas. Kay mura maguta na ginihapon na tag kinsay giubo o kinsay gipanghilanat. Tapos napag kita na may nabili yata sa tibok kalibutan ngayon Pero at least ang nagpabakuna at least mayong ka nga nangamatay karon 9 up to 10. Burayan ang dating at least sa Napolo nga namatay ang sa Napolo, kung na mga namatay anak ka ng Nuibi ana, dili na, wala nakabaksin. So muna as masas possible magbaksin kita. Tali sa hospital, ang ilang 94% sa admitted o severe is mga unvaccinated. Then usually sa mga kuan lang sa vaccinated, syempre lagi pa yung COVID pero ang advice is sa balay lang. Then mawala naman yung 4 days daw kung 5 days. So yeah, hopefully nga
wala na ni kalayon sa Diyos, medyo okay ra ang bunong paminaw kalayon sa Diyos, pero well, before nato ni sigutan karon ang dispiras para sa pinali ay dili pa rin ugma pa rin dispiras para sa filing of elections. Hey. So naiuban sapit sa utso na kay swerte lagi daw kay utso. So muna uban magtapok sa utso. So ang uban po na naugma. Ako nag-file na ko sa mga resibo. Kasi nga mga notice of disconnection. Nag-file na kong leave. Ako, Diyos ko. Pero grabe ba, kaning election, ang grabe kay ko ka, I don't know if, maybe because of my age, siguro nga medyo na-attach na ko sa election or medyo ingon na anak na taga-kuan sa election. Kaya ito mo may kilig kay na ay nag-retire, tapos na ay nag-file og case sa mayor, tapos kanang na ay gusto siya ang ipadagan, pero dili siya, napoy bisagwa ni mo padagana, ipilit yun nga gusto ang Pilipino sa iya. Tama lang sa una kayo, bigit paki. So, tama ka na, sa ato ng edad na. Meaning to say, wala na, involved na kita. Kasi siyempre, anak, murag, involved na kayo, tama, murag, kadyo lang. Kung kinsan di siyang mahimong kuhan ron, mga opisyalis ron, apektado na ta. Kaya mo naman yung mudagan. Apil na ta sa Ikaw ba yung plano ba gaya di na ka magstay forever da? Pakaraga na ka? Or depende na actually, I'm waiting for something kuan yun. Naanaw na to siya, but then nag-COVID man, so nakastay na ko. I'll be palayo siya gamay char. Pangitaw if asa nagkulang. Wow! But then siyempre nag-stay sa din kuan po sa panahon po karon murag mas piliyon sa nako nga murag diri lang sa because of kani naging COVID and all that. So, iba. So, burag diya na, sa mga nang-apply ba ka? Or sa may mga plano mo day? Forever DJ ba ka? Oh, nag-apply ko kuan sa gawas. DJ gyapon to siya, pero sa club DJ sa isa ka restaurant. Okay. Pero, kuan na. Siyempre, mas dako og sweldo dito. At the same time, mura nga trabaho, di ba? Lagi. Kaysa passion pa rin mo, dako pagtrabaho, plus napaka sa other place. Na yun, po, murag, inana nang tato. So na, barko kaya po na? Anything. Barko? Naay barko na apoy sa land base. So, sa land base, nang dito, kay, muna gito siya, kay, ang barko po karon is medyo, kinahanglan sila o na-expire mo ito akong solas. So, sa land base kay experience man na ang gibasihan na particular experience go na Stockholms kay then ang kuan pod katong gi-apply nako is it's a Filipino restaurant dito nga country. So okay. Alright, so good luck na lang sa to ha. Tingnan mo na, pa-shoutout sa ning mga kuan be. Uy, si Kuan. Nagtanaw si Kuan. DJ Tiny. Ay. Usasad ni sa mga witness. Sa mga witnesses, sa mga ex-pac boys. Okay, katuro bang pagkadaog niya sa mix MOR Mix Masters, nakadaog ba siya tungkol sa to? Char lang. Kita ba ito lang yun sa yabang kanin mong bato na kanina dapat ang kuana. Ayaw ka bala ka kaya doha ka mic sa mag-bar mag-MC na sa amo ni Bernie. Pulig-pulig sigit. What's up? Put your hands up. Basta kanila lanog-lanog ang kapitulo sa kagini. Motong ni daog ka Tiny. So at dahil dyan 50K ning duha. Karon na nato na isgutan. So siya man the only. Wala naman ma-outro to. The only nga MOR Mix Master Champion. John Ray Pauline DJ Tiny. Cool ba kayo? Anderson ang basihan po na to competition kay waistline man mo itong siya gina. Kuha to ng per kilo. Tapos so na itong siya na DJ, ang talent piece sa sadsad per kilo. Oo. Per kilo, per slice, depende asa nga part. Kalas og budget ro ni nga DJ. Kay katunga sa lechon, iya katunga.
Tapos ka ng kuan ang mga appeal sa pageant, ang half sa appeal sa pageant kay nana sa tipo kay maalam siya mascot bayad sa MOR. Na mascot sa MOR. Ako amo man ng DJ, di ba na mascot sa MOR. Pero kani si DJ tani, ang klaro gyud nga perminti mo kuan kay mahalan gyud og bayot or tumboy. Tumboy actually kala tumboy. Kay ukas magag-YouTube mo na pero katong dito na siya sa bar. Sana na sa ang bar kan dia? Pulse. Sa Pulse na dito na tanan chicks. Ato na i-guess nato ni sa sunod, ha? Ako na siya i-guess na. Okay, ang mga tanan babae dia na prove nga dili dapat nagyud kay abs para maka ay. Tanan. Oo. Dili nga dapat taas ka, dapat tall, dark and handsome. Ano na si DJ Tiny yung talented, no? Si Majin Buu Floppy kayo mga. And inana yun nga na-attract yun, dagang yun naka-attract sa iya dito sa Pulse. Dagang kayo di. Si Jansa, gwapong ito si Jansa, di ba? Di Jansa, Sila lang Tiny, may ala, no? Macho ko ito si Jansa. Sila lang Tiny, bisag walay abs si Tiny. Okay, anyway. Ito na, that was a very long intro. Ito na po ang among atong letter nga atong basahon karon. Ganahan ko ani. By the way, ang uban na problem just gina-PM la sa tuwa mo kabalaka di manamon ni kanang ingon nga isulti, no. So ay mo kabala. I mean dito na bulabog dia sa inyong kuan. Ang importante ay mahalaga. Chartan. Ito na. Kanya kung gusto nga. Kana. Okay ka na. Sayaw dahil. Alright, ito na ang atong kuhan. Sorry, wala ko din na-edit ang pictures. Ako lang i-copy-paste. Okay. Hello, Bernie and Dodong Guapa. Okay. I'm Liza. Just need your piece of advices. Wow. Di ba magkulang? Nice. Pieces of advice or piece of advices? Dili. Piece of advice. Digan? Na-off ka pagutang ulit. It's pieces of advices. My husband... My husband and I are okay. Dri ang problem sa diyang nagminyo nami sa sexting dat. Nay dat. Unsa to last word? Sa to last word before dat. Diyang nagminyo nami sa sexting dat. Sexting. Sa sexting. Okay. Problema, gusto gyud siya nga munuak sa Taliva Bay sa Shokomber. Uy, kalami. Okay. So, wala nga problem, boy. Sa lahat na again, SPG ha. Sa sexting, ang problema nga ko, gusto gyud siya nga mukaon sa ako ang gomamela flow. So, ba lain pang mga term pagkuan? Sa mga babae. Talavia. Cocomelat. Cocomelat. Barag mas ganan ko sa Cocomelat. Kaya na mag-focus. Focus on the goal. Ano lang problema. Gusto niya munuak sa Cocomelat sa Shokomber. Okay. Sa mo yung gusto. Tapos ako'y Cocomelat kaya atone sa isishokom sa Malaaw. Single. So, dili gyud ko ganahan kay feeling nako it's so dirty. What? Asa dirty? Kagalingkod sa lapukan, sa baturahan, kagalingkod. Pasi nagbalas-balas nagkamumhu-mumhu. So, mumhu na ako ginunoon kan baye. Dili nagsadsan man mayo ta naumpak sa pita dai. So di ko dito mo nagsagtadaran film. Okay. Di ko ganahan kay lagi sa feeling ako it's so dirty. Grabe bagdoy sa dirty. Pero lagi tungod kay gusto manggid niya.
So, gipatry na ako. Once lang yun na hitabo. Enjoy kay siya, pero medyo na bad trip siya kay ako. Murag, wag yun ko nag-enjoy. Kay feeling yun ako, it's so dirty. Sabi ko, so dirty. Oh. So, after ato, so, syempre, sige may og sex. Pag mo aksyon galing siya mo ato sa ilalom, ako ginapungan. Kaya di yung ko gana. Mo aksyon ng scuba diving. Oh, gana. Mo aksyon ng scuba diving. Edos siya kong bar. Kaya it's so dirty. Saka diri. Ayaw pag subway dito sa Skyway. Ayaw pag... Usa ba ka? Diri sa taas lagi. Ano? Kay feeling ginako, di ko kaka-enjoy kay dirty. O tungod niya ato, every time mag-sex me, medyo nako'y nabantay nga medyo nabugnaw na siya. Ay, namatay. Namatay, nabugnaw. Nanggahi ang lapalapa. Nabugnaw siya, medyo wala na kayo may sex. Hangtod nga nagduda ko na naa siya ilain. So sa akong pagsusi-susi, may investigation, I caught him na he's having an affair sa iyahang office mate. Oh my God. Tapos ang ka-affair kaya ang guard pag yung lalaki and mas dako pa kayo. Dili. Ang guard. Ang iyang office mate. Nasap na nako ang ilang mga text messages. Nag-away me. Then nag-sorry siya. And sa iyang... after siya nag-sorry, nag-resign siya sa trabaho. Karon, nami karon sa part nga... okay, nasya sa karon sa part nga gusto niya nga mabalik ang tanan. Eventually... iyang giamin sa kuha nga mo lagi gakabad trip siya kay dili ko magpakaon sa ako ang Cocomelon. Jesus Christ. May lagot kay ko magunahon kay iya kong gisultian na iya kong gisultian nga may pa daw yung office mate ganahan kayo magpakaon sa iyang Cocomelon. O enjoy that. Open ko, i-open ko yun. So karon, mura kong na-guilty. So karon, gapakaon ako sa akong Cocomelon. Pero, problema. Pero, di ko kaka-enjoy kay nagyod perminti sa akong mind nga it's so dirty. Sanang dirty. Like, oh my God. It's so dirty with the D and the T and the Y. Is that there? There's letter H and at the last one, dirty. Dirty. Tama. Usa akong buhaton para mag-enjoy ko ani habang gakaon siya sa akong Cocomelon. Gwapo kay pangutana. Ay. Ang sabi ng mga problema. Ako, mamili ang problema. Day, sa tinan, day, ako day, nakayangog ko, day, nga, morag, you've much man siguro ko sa akon. Dati na ko nga line. Past life? Oo. Kay, gaka-enjoy mo ko gwirla. Uy. Ako feeling na ko past life kaya kuan ko, snake. Unsa ka? Snake. Halas? Nga naman. Sige mag-ana. Alam mo, in fairness, kakadong ko yung ano ba? Kakadong ko yung mga mo na, I don't know lang kung sa mga, ako makasabot siguro kung wala pa nakatilaw. Yak! Ano man, yak! Yak, loda na, oy, ano ba? Pero I'm sure kung nakatilaw siya, yun sa po siguro ng balaab ng hasbanay. Di ba na yun man siya? Siya nakatilaw na siya. Ako lang tingad ng ano man nga,
Pag nakatilaw na, anong wala gyapon siya giganahan? Actually, so ani na lang ang so do atong angle na lang ato i-advise ani nga style. I-assume na lang po nato nga namina po mga lalaki karon. Or ibutan lang po nato na po yung mga lalaki nga ayaw din. Ibutan lang nato na po yung mga lalaki lagar nga sa mga dirty mga yun. Pero so yun ani mo na sa ako lugar no. Actually, if you do that, it's one form of foreplay, no? Actually, you need to do that before you perform actually the sex proper itself para mag-lubricate si girl, no? Kaya para di kayo lisod i-penetrate pag mag-sex agad mo. Now, karon if muingon si girl nga medyo dili siya kay dirty, then gitry na ni lalaki, kinukuson ng gawas ba yun? Giingon na ni lalaki nga gitry na ni lalaki tapos wa pagyapon siya nag-enjoy. Meaning, si lalaki is wala niya na ego ang spot. Pwede. Or ang target pwede. Na dapat ni mong ingon. Kaya para bisan patutong sa iyang mind is na siya dirty man yun. Pero pag-perform ni mo, pag-execute nimo is niigo gid nimo ang mga perfect angle 90 degrees to the Fahrenheit of the square root of 10. Nitaka ang iyang puspon sa alcoba ba yun. Kiburn na siya sa dirty day. Pagka next time around, katong kagabi pa. Kanang utrungon sa bigay kanang kuan yun ba? Diba? Nakatry ba kagwan? Kanang babae nga medyo ni action og alma? Kay, huy, no sa makadya, uy. Before kanang especially pag medyo mga first or second pa ninyo gibuhat or something namo sa place nga medyo dili proper nga imong noakon iyang kokomela chill. So wala ko shuni ko mo wala lang chlevia nga nata diri sa waiting shed siya lang. Yun is a kwan, diba? Mga inan na pero actually manggid pod sad. Pero lisod kayo dai kung kanang kamulog sad dai kay kuan parat. Oy negro gi magatumagan. Well, kaya matingala ko pag mo gawas o backstage kaya naka-V-fresh naman. Wala pa rin nag-V-fresh ganito. Ako saya sa girl, tama mong gingon. I mean, anong man nga nakatilo naman ta siya. Pero kaya mo siya mag-enjoy. Ako sa mo again, let's go back again. If you're having sex, communication lagi gyapon. So, tiyanin mo siya kung unsa bayangan niyang buhat ang kaninga part. Uy, sometimes, Bebra, sa tiyan anay lang Again, ako na yung na balik-balik. Dili tanan nyo nakita sa porn, mo ginay tinuod. Yeah, it's fake. Fake yun na ba? Naiuban yun nga, naiuban ka ng paspason, diba na? Tapos ba, yung pinggiro, naiuban nga, murder kayo ba kayo? Abi ni mong, luglug ka, abi ni mong, kaya abi ni mong kayo mo magiging nakita lang ko sa porno, dili mo na ba? It's to be honest kanang kokomelat sa girl, I don't know, I'm sure sensitive ka na ba? Dagan ka na sensors mo. Yeah. Tapos naman muna pinaka-the best nga kon, muna pinaka-the best nga foreplay. Tapos hinay. Ayaw pag burang zombie nga uhaw kayo. Burang zombie ka kanang galisod, zombie pa ka galisod. Kanang wali. Kaya mo lagi mo nakita lagi sa sometimes sa actually sa tiyo na lang hinahinayon galing na. Hinahinay. Mura ka kanang kita kanang gapintal kag kanang aparador. Hinahinay sa packs. Actually naman different impact mo siya kanang sa iyang upper part, exactly. Lower, katong sa minora, sa majora, sa G-spot gid, sa clitoris, ano ba depende mo siya if unsaon mo siya pag if ikaw lalaki kabalo kay unsaon siya pag-identify. If ikaw lalaki okay mo rin siyang coconella too. So ni pag nung V kuan ba ni mo ra ba ko kakaog ice cream katong mo kakaog ko bulalo ani diri. Tama. Wala ba ko sa may pagkaon ko tiniduron ba ni kinamuton tama na mo kumukaw ni ka imo din ng kaon di ba hinay sa di sa gamay di sa speaker ana ba I think ako sa mo kung for example ikaw mo na gibuhat ni si imong husband tawa ka mag-enjoy
pagpangita, I'm sure ikaw may nakaila sa mong self. Diri nga part, kani diri wala, diri na pa, diri ka na. Hinahinay ka na kani. Tapos tapos pre ng kwan, brad, dili tanan finger, brad. Naiuban nga gusto ka ng gamay lang, naiuban nara sa gawas. Kaya ba sinabi na, again, naiuban siko. Siko ang gusto. Siko ang gusto. Uy, naay uban yun na girl nga while ilang gikofas ang cakey is gusto nila i-finger. Bakit itindog yung ko dahi? Itindog yung ko sa bed. Ay! What's this the man? Oh my God! Balik yung ko ba yun? Kaya coffee siya din. Pag coffee niya kay Jungle, may evil shoe. Ha? Jungle, may evil shoe kong say. Na promise babe. So live on live. Oh my God, ang babae giana yung lubot. Yung year ang evil shoe comes. Ang worst, anak pa siya nga wait ta kay nakoy kwaon. Wait ta kay nakoy kwaon. Kadya lang be. Basta na yung mga kapartner ni mo na lalaki ni. Ibis ba yun? Mo yung tripping? Shock ko ba? Mo yung tripping? Nakatindog. Nakahabol ko na yun. Uy! Marang labas. Marang ko na... Gwapo ka na. Day, gwapo ka na, day. Sunod na ito nga topic nga na weirdest ni mo nga na partner. Sa atong pagka pakboy ko nung talaga natin mga... Di na ko ma-imagine, day. As in, talawang kay... Gyan na yung lubot dito. Wiz pa niya kay Idolo, simba ko. Ka pa siya. Ana pa siya nga, wait lang kay Idolo show comes ang Tomac show. Wow, who is Idolo show? Alay ko. Idolo show mo. Wait lang kay Coughing show comes show mo kay Idolo show. Ang Jungle show comes show mo. Ala ko, yati ka. Idos, akong issue na yung Tomac. Digi Coughing, ayun day. Wait lang kay nakoy kwa. Wala siya mga paraphernalia. Okay, kwaon. Uy, hindi mo po. Basta first and last dito na mo, anak ko, Edos na mag-chat. So ikaw, so lamig yung plus talaga. Nakatino, huy. Nisula ko na yun, nag-inuyot ko na ko, shun sana, uy. Junggiwing in the Evoling show comes, no. Basi nakainkwentro siya bayot? Nag-sorry siya na sorry kay after to pila ka so nag-rush so sige mag-rush the age na gagoto akong aton sige mo na trauma stop to mga evil ako yung wala siyang po siya Taliban po siya Oyote ang kuya mo really? Di ko ma-imagine promise na siya actually sa porn na siya na-term ang rimming is actually ang mouth to anal muna yung rimming na ay katong hand to anal na siya term I forgot basta muna siya bayot pang yung what the fuck was in ikaw to my God Jesus in the name of the Father the Son ikaw to ba hindi ko ma-imagine so again so gigiling ko na so gi-blowjob ka tapos kalit lang dayon kag action og salat ang imong lubot. Oo.